Ange, taga Pioneer Avenue, Tagum City. Hello, Philippines. Hello, world. My name is Ange from Pioneer Abbey, Tagum City. Yes, I'm from Pioneer Abbey, Tagum City. And actually, yes, my name is Ange. Pioneer Avenue, Tagum City. Usa ka piyowa ng akong uyab nga si Peter. I have a boyfriend, P1. His name is Peter. Andi lang na ko ganahan niya. Kay maoy kayo kumahubog. You know, I don't like my boyfriend because every time he's drunk, he's always a troublemaker. He's always humans. Pag makainom siya sa gawas, sige may tabo. Gawas siya makaaway o makabikil. Every drink outside, he's always a ghost fighter. There's a lot of street fighters, very troublemaker. Hangtod gagyasahin siya sa kumbal. Until he's assigned the places are, is a very nice kumbal. Ang dito na nagsugod. And he says, starting. Ang gapnod sa kinabuhi. Start that of my life. O ginini. Hey, this is Ano ito mo? what happened. Oh, Bart. Anong pangalan mo? Yes, Dexter. Princess. Bigyan ko ng tura ba ba? Tawis kaya ba? Sangat. Tawis kaya. Kaya mga aktor na. Isa na ako ang kuhenggeng. Juicy sila. Ako isa. Ako na bigyan ko ng bawa. Awan. Kalma lang. Ako bahala na nila. Hey, Ako. Ibaratos ko Akong basiyo. Ay, ako be. Pat! Chuy! Gawas ng putok ni mo na. Wag ko ganahan ng outfit ni mo ba? Ano mong get up ni mo ba? Di mo ganahan. Kaya mo karingay. Gusto bigyan ko ng bigyan. Ako, Ha! Isok mo ito, isabit mo! Kalma lang, Isok mo! Ayun, siga lang ginagmata na sila na. Ayaw kong isok eh! Maoy ka! Ay, naitigo ang padyang dire, siguro na maaoy dire yung kapalela. Sir, pabalik lang ko sa debo magbawi dyan, sir. Ayaw, para pera-pera! Ako may kuwan na yung kanami, ako yung naitigo ang namin. Sir, ako ang bouncer dyan, sir. Ayaw dyan. Ay, ikaw na patsi! Pat Pedro. Peter, Peter. Ganito ano, ikaw suya ako ng imong larawan ba? Sama dadala ba? Ayaw na ko sa debo magbawi dyan, sir. Baby, wisi-wisi ko na yung kinomodan mo na ka. Usaman, mapasalba ko dire. Ako pasalba. Sige, pasalbahe pa. Salbahe na.
Ako may bahala ni. Hoy, Pedro! Usabang ka! Nagmardet ako diri, dalit ako diri, ikaw ba? Di ba? Ikaw ba? Nga naman mag-isog mo juga kayo nga pag magkainom ka. Ako gibigyan pag doon, kay ko kayo pag gibigyan ko nila. Gibigyan ka nila, no? Ano gadol-dool po ka nga maoy man yung mga pulisan eh. Sir, susumbong ka. Pagkano nagagabalan? Baka ko may bangsin mo, bag. Ako nang dahil nang kita ka na ako kinamate ko nga kabulon-bulon may ikaw na ko nadala ni ba ikaginang ka na ko Pedro pagwaksin kong may buyagi ko Ibalo, ilaw ka. Usama, mas maoy mo. ikaw ha mura lang juga di mangulit ta kawaw na mo ha nag-uniform bagid mo diha Ayaw ko ka, ha? Uyab lang ta. Ayaw ko badung-badunga. mau ba ano ni Ron dali sige na derebe Agay ako patili, agay. tara Agay. Y tú, dime lo que bailas. Y tú, dime lo que bailas. Y tú, dime lo que... hoy alis sa dire nga naman ka daw bungo ino sa igop sa ning sabaw on wala may kamunggay kaling sabaw lang sa sabiatilis kaya man kay purga dala purga sige Wah. Pwe. Sige dili ka na o daw kani mura man gyapon ni kamunggay kaning dahon sa kuan mali kakao Taulo eh. nasa man yung ulo day mao na man akong gingon nimo sige kag inom-inom des kawas sige nya karon kita kag away diha wala jud ka na pulan na ha kuya ihatod ka kag kana gira no sa kay tsura Ikaw nimo na ko dance? Ikaw ba? Labad pa ko rin. Dungag pa ka. asa mo tawag nimo sa karon sa kuha kay suko ka sa una mahal ko ha o sa man mo gusto sa man gyud mo gusto ha Gimik lang, mi. gimik ha nya okay lang magimik nya makakita kag away gimik away ana unsa man ka nasalig mo kay na may mga kwan mga 3-8 Di kay mga pistola niyo di ha masahin din mi sa kuwan. Masahin ko kumbal. ano sa kumbal man dapat sa Sambuanga Sumangga mo rin magagusto. Di naman ko para nababalik. makita na kaisog ni mo dito ha para makita niyo kung usa ka kamaoy ha Nag-inom, ipadala na may kumbal. inom na noon mo para mo nag-celebrate nga biyaan ko na yung din eh biyaan ko na mo ha Doon naman na kumbal. Dali, kasi taon ko ka weekend ko. wait ka ba biyaan ka kapag wala ka mingahon kay ko nimo sa putol kuwa ka ha ay kung inanaadro ikaw ba ay sigong kung Ay, ano ba mabuhat ako nga. Mo man nag-i-assign sa kuwan ni Kernel. saan ang text niya Si Kernel Chupaing. nag-kernel na ito Na Kernel lagi din taon. basta na nag-text niya Napariporto namin dito by Monday. mo-report na giday ka Anak, yun. Langan kung sa pamaday ko dali. kanya usahan pa man natin ni kay mula ko naman ta walay last for the road diha Paano na po kabalo ka mo split, ya? Ha? Ay, kay... Nag-text si Dio, magkuhan daw mi. Sabay na mi, ginadang trupa daw. so Dio katong imong amigo nga katong Oo. bunguton Sabay mi, manakop daw sila kumbal niya. Dito ba, umasign. ina na si Dio ha nga wa pa ba ko ka pa rin sa kuang lisensya ina na siya basi dakpon ko na niya bantay lang gyud sa kuan di na gyud na ko na siya na ato lang siya dire ako gyud sa kasab-an Ano masuko man nung kay ihanan nun ng sala? oh sala jud na niya kay dakpon ko niya Sige ko ba na na duda biya ko lang Dio mura naman nagkuan adaliton ko graba ng tawhanan na Eh, sabay daw nila sila in-check daw si Leo Tatang, si Charlie. Sabay meron. mga kauban Palog. mga dari talaga jud kay na yung mga barkada oy Sige na,
niya, Biggie. Basta mo, bisita ko ng weekends din, ha? Bisita ko taga diri Sa isa ayaw, sa niya, usaon man lang ni. Hindi, ano ko Ang alagam suntan ni. Ano ba? Ano ba? Aha. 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 Sir, wala na kong lady string, sir. Ako ba, sir? 45 minutes na, sir. Gusto mo rin yung... Lapi sa bumula-la og ladies drink. Hindi pwede nga. sir. Uy, hindi na nga lipat. Because parang yung ako pinagpagtas lang, sir. Dapat, tagayin na lang, dapat. Tagay na na, Fred, pita, oy. Lapi na mo. Ako man yung official, ilang yung ko niya tagaan ay. Colonel Chupaeng. Sinsya na kayo mo, boy, ha, boy. Sinsya na kayo, boy, kasi yung mata ko na, lagom eh. Oh, sir, ano sa mga mata, sir? Negos durnap. Hi, sir. Hi, sir. Chupaing. Ano, Chupaing? Oo. Asa Paing lang. mga girls day, sir? Oy, mga very nice thing to eat. Sir, pulutan. Ano gusto nimo? Latag na diha. Latag na, may problema. Gusto na ko. Sensya na ka, sir, kay hilit-hilit man yung lugar na doon rin ang video kaya na tinapara gini pulutan na mo, sir. Choy, di pa ko diretso. Ikaw ba? Mungkin mo ilain Iya mo manok dia. Sige, reglado, mag-iyaw kong manok. Ayaw lang malakap. Silon ko ni mo manok, beb. Kaya, palitan ko manok. Pagkaog, pag-iday ka. Kaya, Grabe sa bigyan mo. giniling na manok. Bigyan mo po dito. Kaya luto na kayo sa amin na panahon ng lilo at pulot tayo mawalatan ni Colonel Chupay. Colonel Chupay nga ni. Eh, Colonel. Tanda kami na siya nagsabak man yung local chains tayo yun. Sapak! Kuot! Ay, sa mga manguot man! Nakabot na yan, nakakamot pa! Anak mo. Ito doon, likod pa dito. Ilaw ka ni mamayanan eh. Papasubo. Grabe sa sir. Papasubo ko ninyo. Boy, papasubo ako sa inyo, boy ba? Sir, sa una pa yung na, sir, babasa Christmas party, sir. Tagduha, ginimuha, sir. Aliba, ginagawa mo, sir. Sina, alis na ako. Wala na kayo may lady street, sir! Waiter. Oy, waiter. Sir, yung korte, sir. Waiter, tagaasa mo ka. Side guard ako na, sir. Paggabi, voucher ko. Kagaya bidri kaning mountain mix nga kuano. Sunod din ka tubig dito. Tay asukar gamay. Para tapis siya. Tay limonsito ha para iwan nga kuan. Tagod akong bahaw, sir. Patinugong na lang din. Kala. Dapat yung ganin si Sir Chupaing, oy! Si Chupaing, ikaw pa! So na nakita ko kagantir, pero kayo mo ni gamay-gamay lagi na. Ikaw rin masikan, di ba magkamay? Alam nga, kay guot pa niyang bagus! No, señor. O niya, kumusta mga din eh? Ingaw lagi, pero okay naman. Handa naman Para magawala ka, para magagawa ka na boring din eh. Boring lagi. Lamikin Para pa. wala ka na bored, no? Ganon, Asay kong Davao balikin. Mangingawa doon eh. Ha? Hindi ba na ako na ma-feel ni mo? Ha? Ay na ko doon sa kumbal. Pag lahi na dyan kayo ka diri pa, marang blooming ka din eh. Ikaw ba? Ay na ko gana. Hindi ka ba? Itom ko kayo, good. Sluno na ba yata? Ikaw ba? Mo lagi nakaslanon. O niya,
Ha? Para magkagawa lang. Para ka kay text-text ako. Kumusta na ko dito? Prostahon man lang ko. Sus, ikaw ba? Kasakit din na nimo. Anong alam ka sa may magsakit, ana? Uyab gugunin mo, God. Nagpaabot ko ni mo dito. Ha? Saan ba ng mga bayanan na? Ha? Ah, Isa ba na? mga Isa ba na? taga-diri na sila, oy. Mga taga niya, oh. Parang makatanaw si mga, oh. Sabay sa'yo mo na yaya! Ay! Nalaan pa kong yaya, nalaan pa kong yaya. Pagtarong, ha? Dahil ba, kulataho, tabaran. Dahil pa ko, dahil ikaw, Sabi na ng yaya ni Wasel! Ano katakatawa man ka? Nalipay ka, nagyalaan kong yaya, ha? Asa ba rin magsulog nga bulak-bulak? Ano ba ito, Flores de Mayo? Purma ba? Tao, puoks kay mga short. Eh. Kailangan mo, ganahan ka to mga puok kong mga short. Ha? Ikaw ba? Mauna ni Ron akong giingon. O sige, samtang kayo pa man talang kasalan eh, may istoryahan na ita. Ipadayon pa nato ni Pedro o Delina. Ikaw ba? Kung sa ba rin binuwang na ganito? Ikaw din naman ka madalag istorya. Ay, binuwang na ganito. Kung sa binuang, nalahin ko sa mong istorya. Sus, ikaw ba? Ganahan day ka to mga bayanan nga puti lang na, oh. Ha? Puko kayo. Puti kayo na lagog gagliok. Ha? Ikaw ba? Ans, ay, Ayaw ko kayo na naaba. Ayaw ko kayo. di man to kuha kay Colonel Chupaing man to. Ayaw ka kayo sa paing to. Ha? Anong sige makikidikit, nalan pa kong yaya. Ha? Irigalo naman to kay General Goryeo. Saan ka? Para parakas ba? Nasa di mo. Yung suko mo kadayo. Hi. See them marching off to war. They're looking so heroic. I'm told they won't pick up the law, but that's a lie, they know it. 10,000 gone, they won't return. Never to be seen again. Strategic games are all we learn. In the end, what they say, don't you worry about the situation. A message from the telephone. They're out there fighting for the state of the nation. They're waiting for the chance to Grabe lagi ka ito, lakop na mo kawatan dito ba? Musukol pa dyan! Kitala pa dyan lutang! Wala lang ganit papel rebalas lutang at... Grabe, suka ka rin. Dahil na kayo, sabok ba na kung ano yung patanawa? Hello. Hello? Hello. Hello? Hello, asan man ka? Nagbantay mo dito sa... Nagbantay? Outpost? Nagbantay? O lain yung ibantay, babae inyong ibantay ang diya. Ha? Mukay, gini mo. Ayaw ko ka na, ay sabok na ko karon mo, ha? Ayaw ko ka na naabang, ayaw ko ka na naabang. Ans, ay gini pangaway, gini. Ans, gini ako sa trabaho. Nagtrabaho ka, ha? Ha? O sa na, palayonan pa na po ni, o sa man? Bida ni mo. Pero ano lagi? Pero nang kagulak ka interesado, ha? Sir, shut na! O? Ang sagot to? Ang sagot ako na dunggat, ha? Unsa man? Sagot ako, nadunggat ako mapay bungol ko, siputan mo bungol ko tiri, ha? Ay, mga kauban to dali sige binuwang. Ay, mas binuwang dapat kay kabalo mong hadlok ta na itong sae na to. Kabalo kaya kang hadlok ko ni mo ikaw ba? Ikaw, ha? Karuan na, kaya ako maglakot ko, di ko rin. Di pa rin na yun na itong kasal. Asa man ay kakaroon? Sabi eh. Sige, ayo des tagom. Ay, Kasi kabalaka sa lang. tagong, kasi sa tagong. Ha? Naaman ay kada sa likod di ay. Oh, naku, Tracy mo likod, klaro na kayo ka. Ba't ba mo ni pindot? Ba't? Sir, malakaw na namin, sir, oy! Ayaw mong lakaw. Kamunduha, ayaw mong lakaw. Yex, si Bata Yex! Magbantay ba tayo Ay, Yex? napapali ko'y bantayan dito, dyan pa ko'y buhay. Ay, kalawag ka, wala siya ko, nalang ko. Ay, wala ko pa.
pang lakaw. Asa tong 60 caliber dire? Testing mong lakaw. Rapiduhon tagid mo ron. Isa ka lakaw ron. Sa so, yung gusto? Pagmaoy dire ito. Ikaw, muy iko pa. Ay, iko. Muy iko. Saan? Ha? Ipadayo tayo itong kasal, dili. Surte! Kaamali mga babae, dili. Inuo ko ni mga bayanan ng anting mga nawaw. Sumuko pa yung kahit koko. Ans, ay Hindi mo ipuli ni mo sa kuha ni mga bayanan. Liwat yung ka na. Pabutod ko na ron. Pabutod ko na ron. ay pagmaoy dire ba? Ay pagmaoy dire ba? Sige juga susunod na mo. Amo ni mo kasi kuhan pa, Kernel. Ha? Ito pa eh. Please, tomorrow. Wala na ako, boy. Uy, wala ako, boy. Sir, umiyak may buhay na ko amo. Sir, malakaw na namin, sir. Testing ay lakaw. Putikang kong isabi. Gusto niyo panglakaw mo. Tama na. Rapido ho, tama sa to. Tumasingan. Tama na. Uy! Saan ako na ba? Tama na ba? Tama na. Turun tinong bala na. Gusto niyo? Ha? Ipalayin mo ito rin. Ipadayon para natin ni Pedro. Uy, padayon na Sa mga Pedro, adarin ito ni mga Pedro ba? Peter, kalawalan. Maglagot ko, Pedro na ko yung ngalan mo. Lagyan na din Sa na. Sandro. Saan? Papakasata din eh. Papakasal lagi. Papakasata, ugma! Hindi na ko ipabutol ng Wanson si Mana, ugma na! Bantay ka, kamutanan ha? Ubalik, ikaw mong bayana mo. Nakikanta magaling mo, ubalik mo. Dali, bantay mo sa kuha! O di na lagi na mamalik. Tiniman ka mo na dami ng armas. Hindi kami makakinturo. Napusilan pa lang, mate. Bao, may pwede mo mamalik dire! Tama na gani ko nagmaoy naman maulaw tas ang kernel. Maulaw ka? Ha? Maulaw ka na nila! Ha? Utro mo ito yung kernel! Adarat yung dako! Isino mo itong kasawa daw. Pero nag-iisip ko kanya kasawa, magpinusilay mo siya kasawa! Sumpong ko na siya kasawa! Magpakasal pa sunod bulan. Patirek, ugma! Tomorrow! I love you tomorrow! Wala ka palag si Peter Dolanday. Nagpakasal gidahin kami. Edaghang kay mga iring nga sungkaban. Basin ninyag mailugan pa ko. Ambot ani tawhanan ni nga. Di ba bunta ni gwapo? Dili pa man ko na in love, oy. Basta gibahara na nako siya. Makadungog lang kung isa ka binuang niya. Makatilaw gid siya sa kuha. Kaluyan man pod. Nagtinarong naman pod hinuon daw siya. Daw ha. Muna gina sorpresa na ko siya adto diha. Kung asa siya ga-duty. Para di gid makalusot ba? Mas may nang inganaon para di mo gara. Hay na lang kabadlungon sa mga lalaki. Hanto din hinalang. Dagang salamat and more power. Ange.